May boyfriend? Meron. Ah, saan? Kasama ba natin? India. Ano? Nasa India. Nasa India? Niloloko na naman ako nito kanina, LDR. Itong isa, India. Ito ibang bansa. Pangalan ng boyfriend? Background. Ay, may pangalan talaga. Ano? Kailan mo siya sinagot? July 7, 2020. Nag-iisip? Ano? Ang galing, oh. Basta. Okay. So, meaning to say, hindi ka na ayaw mo ng Pinoy? Pinoy yun na nasa India lang o Indiano siya? Indian. Indian siya. Yung ba yung nagpapautang? Yeah. Galing! O mga kalungan. Alam mo na, Mika, ha? Oo, kung ginanglan, mga parang kisa mo, short manta, ano ba? Or anyway. O, nagkasala kami kung sila ng kisa. But anyway, kanami, because I experienced bala na mag-host ng event na Indians. Nakita mo ang video. May picture ka sa kanila. Ang dami nila. Like 30 silang mga Indiano. Imagine, naguluhan tuloy ako kung saan ako mangungutang ko, masyashort ako sa dami. Ikaw talaga punta ka sa akin, ha? Kung ikaw kulang pera, ako bigay. Ayos ka rin, okay? Thank you so much, ha? At isa pa. Paano naglalambing ang Indiano? Namimigay ba? Mikos mo. Yung whiskey, ito, 1,000, yun ba? Sana all, Ay, princess! Paano yung pasok ulit? Pasok, go! Ay, poison berry! Parang hindi nainitan, ano? Kanina pa ito nakagad. Pangalan? Crystal po. Crystal. Nag-aaral? Yes. Inspired? Of course. Dahil? Family and someone. Oh! Someone. Ilang taon? Ilang taon ka na? 20 po, ngayong araw. Happy birthday! Birthday mo? Everyone, happy birthday! Happy birthday to you! Ang galing, ano? Nakidalukan lang kasal. Kinantahan ka ba namin? But anyway, happy birthday, Crystal. Okay, alam ba ng parents na may boyfriend ka? Ay, hindi pa po boyfriend. Ano pala? Naniligaw? Okay, kung dadalhin ka niya sa Kalimutan Festival, holiday sa November 22, anong ipapaalam mo sa iyong mga magulang? Paalam po ng maayos. Paano mo? Sige. Ako si mama. Saglit lang na magluto ka na ba? Yung ano? Tapos na po. Sige. Ano yun? Naglinis na rin po ako ng bahay. Mabuti. Dapat lang. May allowance ka araw-araw. Pwede po ba akong magpaalam? Saan kayo pupunta? Sinong kasama mo? Nakausap ko yung teacher mo. Nakita ko yung first quarter grade mo. Mukhang alanganin yung major subjects. Gagawin ko po. Ha? Gagalingan ko pa po. Gagalingan. O sige, bumalik ka na doon sa kwarto. Hindi na tuloy. Yung ka ng mga parents, minsan parang ayaw na lang kausapin ng bata. Anyway, ganito na lang. Kung dadalhin ka niya sa Kalimutan Festival, saan mo gustong pumunta doon? Ang dami na pumuntahan. Sa concert po ng Ben and Ben. Oh! Okay, Ben and Ben. Anong favorite song ni Ben and Ben? Favorite song ko na si Ben and Ben ang kumanta. Paninindigan kita. Chorus nga. Paninindigan kita, mamahalin kita. Mag-aral ka muna ng mabuti, ha? Tama na yung paninindigan. Thank you so much, Tal. Sige. Hello! Your name? Juliana. Juliana. Ay, ikaw ang dahilan kung bakit nagkahiwalay. Because, basta mga ganyang mga pangalan. Hanggang kailan mo ba itatago sa aming lahat, Juliana? Sinalo ko si Victor para sa'yo. Sa mga ginawa ko, sa dulo ng lahat, ikaw pa rin ang mahal niya. Ano pang meron ka, Juliana? Sige, sabihin mo. Go. Maganda ako. Ay! Ano ko sasampalin? Juliana yun, at saka sa lang, hindi kayo nanonood eh. Thank you so much, yun lang yun. Thank you, Juliana. O, di ba na-save ka ng pangalan mo? O, eto naman, binangs-bangs lang ako. Pangalan? Samantha. Nag-aaral? Favorite subject? Ay, hindi nag-aaral. Okay. Favorite subject? Tumigil na po yung recess, kayo talaga mga sir, tinuturuan ka na. Math. Alright. Magtatanong ba ako sa math? Mukhang mahina ako. Okay, thank you so much po. Papa ako sa math noon eh. Eto na. Sana all, Cartier Banker, boyfriend? May boyfriend? Coming soon. Coming soon!
May mga kamag-anak ka ba dito? May mga kamag-anak ka ba dito, ma'am? Tingnan ko lang yung reaction ng tatay ko. Saan yung tatay mo? Sir Cummings, ilang taon ka na, ma'am? Huwag na natin pag-usapan. 1990, sabihin mo na, 1990. 90. Talaga, sir, pwede na to. 1994 ako, 29 na ako. Eto, may ano ba dyan? Ilang taon ka, sir? 24. Kung maka-ara-ara ka na kami. 24, okay. Ito, sir, ilang taon ka, sir? 20 to 20. 20. Sige, pwede na. Okay. Kailan yung last relationship? Oh, sige. Okay, 2000. Masakit ba? Hindi ka pa naka-move on. Kasi ganito sabi nila, sabi sa akin ng ng principal, Sir Rodolfo, sabi niya daw, kasi si Sir Rodolfo magaling magbigay ng mga inspirational advices. Sabi niya sa akin, kapag nakukwento mo na daw yung mga napagdaanan mo sa buhay na masasakit, ibig sabihin, naka-move on ka na. Pero pag mahirap pang ilabas, pag mahirap pang ikwento at i-share sa iba, ibig sabihin, mabigat pa yun sa'yo. Hindi mo patanggap. Magkukwento ka ba? Okay, move on na. Oo, kasi pag hindi true love, madaling wala yan. Okay, pero... What? Oh, hindi mo siya nakamove on! Wala na. Ingoy, may broken-hearted dito. Ingoy, baka ikaw na pinangan. Hi, ma'am! Hi, ma'am. Sino si Patrick? Ayun, ma'am, mo yun ako. Patrick, nasa Patrick. Ano di ba, Patrick? Patrick. Patrick. Ang pogi ni Patrick, oh, parang piolo. Ano si Patrick? Naku, pa-chat-chat lang, ano? Ilang taon na po kayong mag-shota ni Sir Patrick? 7 years na po. Okay, eto Sir Patrick, ito na. Talagang pumunta dito sa harapan, lakas na. Kaya tulog, ako dito. Hindi ako puti ka naman eh. Okay, sir, 7 years together, ano? Ito, wow, humawak agad sa bewa. Okay. Anong masasabi mo kay boyfriend na lumapit ka agad? Very good, I love. Ano? Very good, my loves. Okay, very good. Sir, sweet ba si ma'am pag kayo lang? Sweet ba si ma'am? Yes, ma'am. Paano kayo nilalambing? Pag nagtatampo ka? Ay, sumasayaw ka? Ikaw talaga. Sinasayawan ka? Ay, hindi. Paano? Ano naman? Hindi ko naman siya natiis, ma'am. Hindi mo siya natitiis. Ikaw talaga. Hindi ka matiis. Tapos, nawawala agad. Ikaw naman, pag nagtatampo ka kay sir, paano mo siya nilalambing? Hindi po. Ay. Hinahayaan ko lang siya. Hinahayaan mo na siya. Ay, hinahayaan ko lang muna na, hindi na ako galit. And then, paano ka mag-open ulit ng communication? Then, hinahayaan mag-ML. Hinahayaan mo maglaro. Paano may okay? Sabay ko yung mag-ML. Sinasabayan. Palakpakan naman natin sila. Yun lang po, ano. Thank you so much, Sir Patrick. Okay? Are you familiar with Kalimutan Festival that we are about to celebrate? Fiesta mong diri sa among probinsya, sir. Okay. Ang daon ni mo si ma'am, muadto sa fiesta. Paano mo siya ayahin? Ma'am, what's your name? Precious. Kayo maka-tweetums kayo, precious pala siya. Okay. I want you to, call her Precious. Para perfect. Precious. Bisaya, sir. Okay na, sir. Okay. Kita baby oil. Kita baby. Pre? Ay, hindi pa lapit. Lahi, idang taga Jensen, oh. Pre? Pwede ba di ka garang mag Oh. Kayugan Festival? Ano? Sabi ko, kinakabahan ako, Robert Moore, ano? Ano sabi mo, kayugan? Kinabahan ako, huwag kang sasama doon, ha? Kalimutan. Okay lang, hindi ka dito. Kalimutan. Do it again. Pwede ba di ka mag Pre-ing na siya, kudya pre. Murag na hanggang mag-inom mo. Pre. Pre? Pwede ba di ka mag sa Kalimutan Festival? Ay, Kung kaya ni mo ang traffic karon pasunod sa tigaan car pass ka ron. Okay, palakpakan po natin. Thank you so much, kuya. May girlfriend? Medyo. Unsa ko na mga bata na to karon nga ko na uyab. Tubagura kag medyo. Unsa ko pa na medyo, sir? Minsan meron, minsan wala. Naku, magpupunan to ha, kasi hindi pa ito buong buo yung loob, ano? Baka kung ano. Bigla ko, sweet-sweet nyo na, tapos tagtinginan tayo. Sino ka? Next. 14?
Hindi. Eh. 17. 17. Mukhang formal na formal ah. Nakapanligaw ka na ba noon? Ha? Okay lang. Eh, wala pa? Hindi ka pa nagkaka-girlfriend? Ha? Bata pa ka? Kinsa na kingon? Imong mama. Asa si mama? Eh, mama, grabe ka daw eh. Crush lang, crush sa school. Wala sa school. Artista man? Artista man yung crush. Ikaw lumuwi sa bata. Pag-crush mo sa classroom. Turn lang. Schoolmate, anak. Bakit sa'yo mo crush na artista? Si Bel Mayano. Si? Bel. Ben. Mayano. Kinsa man na siya? Katong ano good? Katong... Kinsa man na? Tony. Uyab din? Tony. Na naman din dito uyab. Ganun dito mga-crush. Ayaw na to. Thank you so much, kuya. Hello, sir. Christian. Ay, agad-agad. Hilaw pa lang yung sabi ko. Christian. Ayos to ah. Kung dadalhin natin si Ma'am sa kalimutan, saang rides mo siya ipapasakay? Roller coaster. Sa roller coaster. Delikado ka, ano? Bakit mo siya ipapasakay sa roller coaster? Para masaya pero thrill. Ay! Sasama ka ba? Ay, ayos sir. Naupo ka. Ano na? Ana siya, oh. Nganong nag-agda man ko sa roller coaster nga ako gani mahadlok man magsakay. Precious? For the charm. Kapit. Pwede ba tika mag-rides sa roller coaster? Yes? Okay, yes! Mabilis lang yan. Dito muna tayo sa gilid. Ano? Dito ka sa gilid, sir. And of course, our groom will take the stage. Ma'am, dito ka muna, ma'am. I get